Well. We are here at TN47. Yes. So for today's video, we are here at Hinagdan Beach Resort. Okay. So we're going down. Yan ka mo agawara-wara mi kadi. Ano di gani? Mandawi studio dire, Rizal studio. Sekarang kita sapatos ah. Kisses. Wrong spelling man nga kiss. Abot mo. Wrong spelling. So this is it. Akong mga friend, naabot na akong mga ainana sa Pakistan. Oh, wasi? Yes. Taga-Pakistan. Kasi boyfriend nga taga-Pakistan. So bali pila din mo kabuok ani. 7, ma'am. So usara mo ka family. Oh, 7. Kiyam ko, di ba Chinese man ang kiyam ko? Man? Problema. Kiyam Akong ko? tatay kay Carmen. Pantalyon, kiyam ko. Akong mama mo taga-Dirigyon. So imo pa. Dirigyon mi na grade 4. Ang tanan ba kami, Dirigyon ko. Wala may parintis alang-alang man daw. No, may dakong kiyam ko mo. Oo, ako maestra kiyam ko. Wala man mi nagkasita. I know. Magkatagad rin ba? Pero dili ko yaw diri mas mga tulis, mga kuan. Ano ang Okay. sila dito kapuan? Oh, naagi da ay so watch out. Pero, Ari on mi diri tulis mi panunggabon mi diri kanya. kanang gabi, wala man may kuan. Wala man may kuan man yung mari. Dito na sa Da diri nga nay sirena, may mga istorya nga nasaag nga sirena diha itago. Padung na may Wala ka. Kana lang diha sa langop. Okay, nay sirena. Okay. Kana adjust sila. Okay, atong itay-ito lang ni naay sirena nga di katantino na wag tang wa mi ka-timing. Mao ba? December na sen mo ari sir. Ah, December. Oh, December. Pero ang sirena di biya ko ano isda biya sa gihapog naong no kanang batig naong ba. Oh, pero guwapo mo sa siya. Pero wala nakakita. Nay nakakita diri nga laki kay guwapo mo sa siya na masol. Kaso sa ato pa misteryoso dining lugar diri. Oh, misteryoso nga lugar dire. Kapanan dyan siya sa mga sirena. Oh my god. May mga sirena ba or wala? Nadjud siya diri sir, nadjud ang isang lalaki nakita sa sirena. Langob ba na diha? Dapat naagi tagiya. Langob bitaw. Oo, namin mga tag- Oh, nadjud na tagiya ang langob. Ang langob diha kay pantalan na siya. Pantalan din na siya diha. So ikasulti nimo sa sirena og mga engkanto nga naa nato karon. Mga sis, brother, see you later. See you soon. Agbabalik ko dyan. Ano ko lang, dito lang sa ano, mundong ito. Meron pa akong obligation na gagawin dito sa mundong ito. Ha? Dahil swerte, di ba, no? May siman diha, friend ako. Alarga siya. As in? Assassin man. Nga isa kila. Nihala dress yan. Sino ano yun? Muhalad ka. Nakikita. Wahala na ko niya, anak diya. Ikaw ang ihala. Ganahan ko maging babae na jud ko. A few moments later. Muna siya guys, so naay mga story aning lugar, naay mga engkanto, ay di ba nato kalikayan guys no, naman siya tay mga engkanto, mga historya aning lugar. Ipasilip lang sa kay kuha. So kani si Madam diri, Madam, to Madam? So this is it. So karon mag-ini sa Di ba mga masarap ka na nito? tupis. After. Kay ingit ra ba kaayo so mga at least After mga 1 hour lang ni siguro 24 hours. magbubog ka diyot sa kadagatan kay kinahanglan ni salt water. Ha? Buyag buyag. Friday. Friday. Kasi kibam ka mo lang day no. Sabi ko kay baka. A few moments later. Yes. For today's video, we are here at Hinagdan Beach Resort here in Katmon. And I love this place because enchanted place. There's so many stories like Little Mermaid, White Lady, mga engkanto kung buong mga engkanto. So, nanay yung mga experience na hinihang makikita. So, later on, so atong subayon
atong bukiki o ng lugar na isa siya ka-enchanted, okay? But we also have tips for the beauty queens out there kung kinsa tong gustong mo appeal of beauty contest na atay mga eksperto kung unsaon pagpaso nga ikaw makuha ka sa judges. So naata si Dilin o si Bonbon. Mo ani sila mga mentor nga mga tang-an karon nga naa diri sa Hinagdanan 47. Okay? So later on, just take it out for this video until the end. A few moments later. So mao ni siya ang view karon. So while nag-prepare silang bon, so mao na sila nag-swimsuit na. Okay? So kanang ga white mo na sa sibon, ang kanang ga two-piece, kanang nag-bra mo na siya usa sa mga beauty queen nato karon. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 This is the view actually. Okay. So as you can see, the pang-pang is there. If you know the pang-pang is cliff. Okay. Okay. So stay tuned mga kaigsuunan. A few moments later. So guys, it's very hot here. Yeah, it's very hot. Oh my gosh. So this is the view. Yes, yes, ow! Yes, yes, ow! Yes, yes, ow! So, welcome to our channel, mga backlash. Nandito na mi sa sa 47 Hinagdanan sa my Catmon. So this is you. And this is Bonbon. So for today's video, we would like to give you a tips on how to walk a catwalk in a swimsuit competition. So Yudelin will give you in the to make yourself comfortable on stage, right? Right? Okay, so let's start. Okay, let's start for our first candidate. Okay, go! Okay, thank you so much. So we have Yudelin. Okay, go Yudelin. Go ahead, miss you. Sundan ninyo mga kaisunan ha. Pa. A few moments later. So ato na sa taha mag-swimming na sa taday mga strokes nga atong ikinahanglan kung candidate ka natay mermaid stroke, natay turtle stroke, natay fish stroke, naputay giingon nga sa ni siya day anaconda stroke. Oh, anaconda stroke mo ganaan naman ang anaconda. So pwede ra ko na. Ligid ka ba mo lang may pwede ka lumos? Yes, actually perfect. Wala mo birag Para sila pinaka-perfect. Lumustro. So actually, so we're going to go na to the beach because we're so excited na. Bitch, ka bitch. Yes, Yeah. Okay, so let's go! Okay, while we are demonstrating how to swim like a mermaid, we have Yudelin. Okay, first stroke for the two mermaid chest. Let's do something like It's like a mermaid like this. yeah. Hindi ko kaya, Fred. Hindi ko na kaya, Fred. Grabe ang alam! Grabe ang alam! Okay guys, so tumanami kaligo dito, so kanindot man sa diri na laing angle kay nam say mga pangpang may cave, so ato gining i-explore ang lugar sa Hinagdanan 47. Well, so mao na to siya no, so humanimig kaligo, so nakahatag mi yung mga tips about sa mga swimming category. So bahalag mas slide sa aming swimming pool, may lisan din ni GoPro. Okay, so mag-pictorial sakta sa atong mga kaigsuunan diri. We are here at the other
other side of DM47. No, not Hinardanan Cave. This is not Bohol. This is city. So, ang nakalimutan din guys is ang iyahang tubig inaw. Yeah. Dili pwede ang bata diri guys. Now, yan, slide po. Okay. So, para lang isa to ang mga teenagers. Yes. That's all for today. Ini doon. Allergy. So that's all for today. That's all for today. So, it's bye-bye time. So, thank you so much. If you have any comment on our video, just comment down below. And subscribe po sa lahat ng hindi pa nakasubscribe dahil marami po kaming mga videos na ihatid namin sa inyong lahat na ma-enjoy kayo. Marami pang lugar sa Cebu City na kailangan ninyong malaman na hindi pa nyo napuntahan. So guys, thank you so much for watching. This is Ronis Nguyen and this is The Backlash, Yudilin and Bonbon Lupian. Really, bye-bye! Bye!